Welcome back to my channel. Hello mga kabandins, mga kapatid at mga kaibigan. Enjoy watching my video. Hello, nandito po tayo sa salon. So, dumaan kami sa salon. Hindi ako nagpasalon mga kapatid, yung asawa ko nagpagupit ng buhok. Kasi mahaba na yung buhok niya at maputi na. Oh no! Atin muna siyang hintayin. Kasi pagkatapos nito, pag dumating kami sa bahay, kulura ng itim yung buhok niya. Yun ang request niya. At pagkatapos, magbiko. Hintayin natin kung paano natin ito at kung anong oras ito matapos. Tambay muna tayo dito. Lubi po ito, guys. Hindi pinapahiraman. Mga kaibigan, ito po yung piniga ko na lubi. Wala pa itong sugar. Maya't maya, lagyan ko ito ng sugar. Ma, pwede na ni mabutangan og sugar, ma? So, lagyan ko na po to ng sugar, mga kaibigan. Biko po yung lulutuin ko, kaibigan. So, lagyan ko ng sugar. Brown sugar ang ilagay ko dito. Ito, kapatid, lagyan ko ito ng brown sugar. So, ito, guys, biko ang lulutuin natin. Linagyan ko na po ng brown sugar. I-mix mo, ate. Isa ko na sa kilid. Overtime na. Magtina na naman ang buhok. Wala na akong time mag-edit. Oh no! Hoy, kinsay nagkaon? Hugasin ninyo. Inyong plato. Ate, hugasi, ate. Hugasi. Dapat manghugas pagkatapos kumain, ate. Naluto na po yung malagkit na mais. Malagkit na bigas. At pagkatapos ito, ilagay ko dito. Nag-double time po. Para madali maluto yung biko. Madali lang po magluto ng biko. Mga kapatid, pag alam mo paano mag-double time. While ka nagluto ng malagkit na bigas, magpiga ka ng coconut. Tapos, haluin mo. Ganito po. While nagluto,
At dito, nag-arnibal na naman tayo ng lubi at saka sugar. So, tamang-tama ito. Oh. Okay na. Yun po. Kung isa-isahin mo magluto, yun, matagal yun. Pero kung alam mo paano mag-superwoman, oh, madali lang. Wow! Madali lang to. Ang importante, alam mo ang mga technique para madali yung trabaho mo. Dapat alam yun ng mga mami. Para lahat ng trabaho mo isang araw matapos mo. Oh. While nagluto ako, nag-video para sa aking vlog. Bukas, lunch break ko, mag-edit na naman ako. Yun pong live ko po. Laging nagdo-double time. Sinangban din. Dapat ito maano unsa gani nang kuan kanang ganing mo mura na siya mugahi-gahi kanang arnibal ba yun sa nang arnibal. Ito hindi pa to pwede kasi yung nakita nyo na masyado pang liquid. Dapat sticky. Yun, yung term na yun, sticky. Dapat sticky to. So, while nagbukal-bukal yun, wala na ng sugar. Yung asawa ko, ano ko, color ko yung buhok niya. Kasi yung buhok niya napakaputi na. Puti na po yung buhok niya, mga kaibigan. Gusto niya maging bata kaya paano ka lang? Gusto niya maging bata kaya tinain ko siya. Tinain natin ang tina mo. Tinain yung boy-boy. Na, kunin mo yung white t-shirt mo para hindi mag... Wala yung t-shirt rin na, puti na ba na? Mix. Ner, sige na lingkod na dali sa gamay nga lingkuranan. May, ihatag na ni Papa ate. Ay, nako. Oh. Sige na, kasi gusto niya magpabata ang mga kaibigan. Kaya, kaitimin ko yung buhok niya. Diri o Ner. Sahumot, masumot ganino ng lemon. Kauna ko no dyanin nga, ikaw no diya paghiri-hiri. Janet? Free, Sibog diri be. Kalayo ni mo. Ako pa. Pilon ako ko. Oy, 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 oy. Ang makahumot ana ang panit manggod. Kini sakit akong puso sige. Kuya, si Mendilisay ko na kuya. Si Mama Liling ko yung nag-continue ng ginawa ko. Siya po yung nag-continue. Lagyan po niya ng lemon. Ito na guys. What was that? No, what was that? Oh my God. Inom ka milk, Sky.
Tapos na po. Ako'y opo. Tapos na. Sige, okay. Next customer ko. Wala ba siya? Kunti lang po yung uban niya. 76. Pero itong 43. Ang daming uban. Yahoo! Mana naman. So, tapos na. So, sticky na mga kaibigan. Sticky na. Lagyan na natin ng malagkit. Na, tangan na ito. Malagkit na bigas. Bigas na malagkit. Kunin natin dito. Guys. Pire ka. Bigas ka. Dito. Sige. Kuma, ikaw ko po. Ma, Mama Lily. Oh, may anak na si Papa Renier. Di na mo na. Ala, ni Pusing. Camilo. Hello. Hi. Hi. Ini na yun, hi. Oh, ang man. Hinangita siya, oh. Pero biya to ko niya nang di kay nai. Uy, Mama Sheila? Naman dia Mama Sheila. Mama Sheila. Taga Mama Sheila. Mama Sheila. So, ganitong mga buhok nila, guys. Kumain sila na ganito yung buhok nila. Oh, yun. Kumain sila ng biko. Oh, kumain na sila ng biko. Kumain na ng biko. Ang kanilang mga buhok may tina. Maitim ng buhok ni Mama Liling. Maitim ng buhok. Kumain na sila ng biko. Kumain na ng biko. Maitim na ang buhok. Yung boy ko naman ang